digital price computing scale. Actually, na-open na namin siya. So, tutorial na lang siya kung paano to gagamitin. So, dumating siya ngayon lang from Lazada. Maganda naman ang package niya. So, yun. Binuksan na namin. Ang mga attachment included is yung apat na this one, ito. O kung anong tawag dito. Pero apat siya na patunganan ng top ng scale. So, tapos, meron siyang yung patungan ng scale. Ito yun. Metal. So, may apat siyang parang paa-paa. Tapos, move muna natin ito. Ito, yung scale itself. So, move natin siya dyan. Ito yun. Well packed naman siya. And then, meron siyang plastic. Yung pa niya. So now, ipa-plug na natin siya para ma-test kung maganda ba yung product na napili natin. So, wait lang guys. So, ilalagay na natin muna ito sa paa niya. Ang ganun. Ito. Tapos, ilalagay lang natin siya dyan sa taas. Meron siyang, anong tawag dito? Parang, kung saan Stabilizer. stabilizer, yun yun. Thank you. Stabilizer. So, meron siyang, kung titingnan nyo, yung bubbles niya, kailangan nasa center. Para pag-weigh ninyo, is yung bubbles. Yun. Kailangan nasa center siya. Para yung stabilizer niya is, maging center. Ito yung adjustable sa height ng scale. So, ito na yun. Let's try. Try muna natin. Check natin ang stabilizer kung nasa center ba. So, yung table ko is not flat. So, ano muna tayo? Hanap muna tayo ng paraan para ma-stabilize lang siya. Okay, so, now, paano ba? Anong gagamitin natin? Bigas. Bigas ang gagamitin. Hanap muna ako ng bigas, ha? Sandali. Try tayo ng bigas. Open mo na. So, mag-wait muna tayo. And then, yun, 0-0. So, ilalagay na natin yung bigas. So, example, so that's 5 kilo. Example, yung unit price natin is 42 pesos. So, iset lang natin ng 42. And ito yung total price niya, which is 210.17. So, yun na yun. Ito na.
ito na yung aming tutorial on how to set up your digital price computing scale. Hope you like it, and I hope you learn from our tutoring videos. Like and subscribe sa aming channel. Thank you. Bye-bye.